Mr. Secretary, roll call, please. Under 1st District, Honorable Alfonso Huzon, Honorable Jonicio, Honorable Lim Moises, Honorable Nieva, and Honorable Ong. Under 2nd District, Honorable Buenaventura Quimpo, Honorable Lacson, Honorable Lim Numero, Honorable Robles Dalus, Honorable Sia, and Honorable Tan Edward. Under 3rd District, Honorable Ali Barbar, Honorable Chua Joel, Honorable Fogoso Pascual, Honorable Isip Ernesto Jr., Honorable Nieto Rodriguez, and Honorable Zarcal. Under 4th District, Honorable Bacani, Honorable Bagatsing, Honorable Chua Lubisito, Honorable Quintos, Honorable Reyes, and Honorable Villanueva. Under 5th District, Honorable Borromeo, Honorable Hizon, Honorable Isip Ricardo Jr., Honorable Ortega, Honorable Tieng, and Honorable Yu Pangco. Under 6th District, Honorable Abante Barquilla, Honorable Castaneda, Honorable Lacuna Salvador Philip, Honorable Par, Honorable Uy, and Honorable Veloso. Ex-officio members, Honorable Lacuna Leilani Marie, and Honorable Tan Daniel Dave. Your Honor, as of 11:21 in the morning, there are 38 members present for this regular session. 21, we have 38 members of the City Council. We have a quorum. Before we continue, recess is declared by the Chair.
be seated. Session resumed. What's the pleasure of our Majority Floor Leader, Councilor Joel Chua? A woman is like a tea bag. You never know how strong it is unless it's in hot water. Eleanor Roosevelt. Ito pong ipakikilala ko sa inyo ay isang natatanging babae. Isang babae na sumubok pumalaot sa mundo ng politika na pinumumugaran ng mga lalaki. Minata ng marami. Subalit, kanyang pinagtagumpayan. Una po siyang gumawa ng kasaysayan bilang kauna-unahang babae, Majority Floor Leader ng Konseho ng Maynila. Noong taong 2016, siya na naman ay gumawa ng panibagong kasaysayan sa lungsod ng Maynila nang mahalal siya bilang kauna-unahang babaeng vice-alkalde ng ating lungsod. Sa kanyang pamumuno bilang vice-alkalde at presiding officer, ang kasalukuyang 11 City Council ay nakapasa ng halos 200 ordinansa at mahigit 300 resolusyon na naging susi upang mapatupad ang lahat ng programa ng kasalukuyang administrasyon. Ito po ang pinakamaraming ordinansa at resolusyon sa kasaysayan ng Konseho ng Lungsod ng Maynila. Bilang kaagapay ng ating mahal na alkalde, siya po ay naatasan upang pamunuan ang 6 na ospital ng pamahalaang lokal, kasama na po dito ang Manila Health Department. At bilang door-to-door doktora, pinangunahan po niya ang pagbabakuna sa ating mga batang Maynila, kaya binansagan po siya ni Yorme bilang Honey Bakuna. Bilang ina ng lungsod ng Maynila, siniguro po niya na mapangalagaan ang kalusugan ng bawat Manileño. At hindi po niya iniwan ang ating alkalde sa gitna ng pakikipaglaban sa pandemya at silang dalawa ay naging magkatuwang sa pangangalaga sa ating syudad. Mga kasama, pasalubungan po natin ng masigabong palakpakan ang secret weapon ni Yorme, ang vice-alkalde ng lungsod ng Maynila, Maria Sheila Hani Lacuna Pangan. Magsipag-upo po kayo. Labing-limang araw mula ngayon, sa ika-31 ng Hulyo, ay ipagdiriwang natin ang ika-120 taon ng Konseho ng Maynila. Ito ay ayon sa US-Philippine Commission Act No. 183 na siyang batas na formal na nagtatag ng pamahalang lungsod ng Maynila. 19 at 1. Nagsimula sa tawag na municipal board hanggang sa maging city council at ngayon ay sangguniang panlunsod. Sa pagdiriwang na ito, binibigyang halaga natin ang mga taong minsang naging bahagi ng mga nagdaang konseho sa pangunguna ng ating minamahal at ginagalang na punong lungsod, Francisco Isko Moreno Dumagoso. Gayon din ang 4 na kinatawan natin ngayon sa Kongreso, ang ating Secretary to the Mayor,
at City Administrator. Sa aking mga kasama na bumubuo ng pang-11 sangguniang panlunsod, sa pangunguna ng ating Majority Floor Leader, Joel Chua, sa mga pinuno ng iba't ibang kagawaran at sangay ng pamahalaan lungsod, sa mga kapwa nating lingkod bayan dito sa Maynila, mga kaibigan at sa inyo pong lahat na nakatunghay sa live broadcast sa social media, isang magpagpala at magandang umaga sa lahat. Welcome po kayo dito sa bulwagang pulungan ng Konseho ng Maynila. Anumang balakid ang pipigil sa pagtahak natin sa buhay, hindi tayo dapat panghinaan ng loob upang huminto. Pagkos, paghugutan natin ito ng lakas upang lalo tayong makapagpatuloy sa ating paglalakbay. Obstacles, don't be stopped by them. Be strengthened by them. Sa nakaraang 12 buwan, hindi tayo nagpatimag sa pandemya, bagkus lalo tayong nagpakatatag at kumilos na may pagkakaisa upang tiyakin ang kaligtasan ng bawat batang Maynila. Naibalangkas at naisulong natin ang mga mahalagang batas na naglalayong masuportahan ang lahat ng mga pangarap at layunin ng ating punong lungsod. Ang pagtutulungan ng ehekutibo at lehislatura ay naging daan sa pamamahagi natin ng tuloy-tuloy na ayuda sa bawat pamilyang Manilenyo sa loob ng 6 na buwan sa pamamagitan ng Food Security Program. Ang Maynila rin ang kauna-unahang local government unit na nakabili at nakapagparating ng mga COVID-19 vaccines. Nakabili din tayo ng mga dekalidad na mga kagamitan para sa ating mga ospital. Patuloy din ang pagsasagawa natin ng mga proyektong pang-infrastruktura para sa iba't ibang pangangailangan ng ating mga kababayan na tumutugon sa pabahay, kalusugan, edukasyon, kultura at hanap buhay. Sa pagsusumikap natin dito sa sanggunian, ay nagawa nating malampasan sa dami ng mga ordinansang naipasa ang mga nagdaang konseho mula 1988. Di pa man natatapos ang buong termino ng sanggunian ngayon, umabot na sa 172 ordinansa ang ating naisabatas. At mayroon pang 65 ordinansa ang binabalangkas at tinatalakay. Umabot na rin sa 801 ang mga naipasang resolusyon. Totoo ang kasabihan, in unity, there is harmony and strength. Tulad ng isang orkestra na nakapagbibigay ng magandang musika, bunga ng pagsunod sa bawat kumpas at direksyon ng kanilang konduktor. Kaya't naniniwala ako, sa susunod na 11 at kalahating buwan ay marami pa tayong mga polisiyang magagawa para sa ating mga kapwa Manilenyo. Ayon nga sa ating anniversary theme, isang konseho, kaisa sa pag-asenso ng bawat Manilenyo. Napakasarap talagang magtrabaho kapag alam at nararamdaman mo ang pagtitiwala sa iyo ng namumuno at ng mga kasama mo. Kapag nakikita mo na nirespeto ang iyong pagkatao, kinikilala ang iyong kalakasan at inaalalayan ka sa kahinaan mo. Ang regular na konsultasyon sa atin ng ating punong lungsod ay lalong nagpatibay sa kumpiyansa natin sa isa't isa. Ipinamalas niya ang pagkakapantay-pantay ng pagtingin at pagtrato sa ating lahat. Ipinadaman niya na tayo ay katuwang, kaisa at kaagapay niya. Kaya nais ko pong gamitin ang pagkakataong ito na magpasalamat po sa inyo, Mayor Isko. Pagkat hindi kailanman
Ngayon ko mas naramdaman ang aking pagiging vice alkalde ng Maynila, na parang higit pa sa tunay na kapatid ang turing ng alkaldeng nanunungkulan. At sa inyong lahat na mga kasama kong konsihal, maraming salamat sa buong suporta at pagmamahal na parang isang pamilya tayong nagtutulungan sa paglilingkod sa bayan. Sa inyong lahat, maraming salamat. Masasabi natin na sa tama at ayos na direksyon ang pamamahala ng ating lungsod. Dahilan upang maramdaman natin ang pagbalik ng pagtitiwala sa atin ng mga individual, korporasyon, at samahan mula sa iba't ibang sektor ng lipunan. Lalong pinagtibay ito ng mga nakamit nating iba't ibang parangal at pagkilala mula sa iba't ibang ahensya at samahan sa loob at labas ng Pilipinas at maging sa ibang bansa. Tunay na napakinang panghigit sa kulay ng Maynila bilang pangunahing lungsod at kapitolyo ng ating bansa. Ayon nga kay John Quincy Adams, if your actions inspire others to dream more, learn more, do more, and become more, you are a leader. Narito ang taong punong-puno ng pangarap at nagbibigay pag-asa sa mga batang Maynila, nagtitiwala sa kahalagahan ng pagsisikap at pagpupunyagi upang makamit ang anumang mithiin sa buhay, buong pusong ibinabahagi ang kanyang kakayahan, kaalaman, at karanasan sa serbisyo publiko, iniaalay ang sariling panahon, talento at lakas na nagsisilbing inspirasyon sa epektibong pamumuno at pamamahala. Sabi nga ni Bill Gates, as we look ahead into the next century, leaders will be those who empower others. Para sa kanyang ikatlong ulat sa bayan or State of the City Address, isang malaking karangalan at buong pagmamalaki kong ipinakikilala ang magiting na ama ng lungsod ng Maynila, ang kagalang-galang Francisco Isko Moreno Dumagoso. Thank you. Maupo po kayo. Sa ating minamahal na Vice Mayor Hani Lacuna Pangan, sa ating mga bisita, representative ng lungsod ng Maynila sa Kongreso, Congressman Roland Valeriano, Congressman Yul Serbo, Congressman Edward Maceda, Congressman Benny Abante, at mga department heads at bureau heads, mga bisita at higit sa lahat, yung aking mga dating kasama sa Konseho ng Maynila. Magandang umaga sa inyo. Sa ating mga kababayan na nandito at nanonood sa amang bahagi ng lungsod, ng bansa at buong mundo. Magandang umaga po sa inyo, mga minamahal kong Manileño. Ang State of the City Address ay ginagawa at inuulat ng isang tao isang beses taon-taon. Subalit, ang pagpapabuti ng kalagayan ng ating lungsod
ay ginagawa nating lahat, araw-araw, gabi-gabi, hanggang madaling araw. Madaling magkamada ng mga pangungusap. Mas mahirap magpatayo ng gusaling maraming palapag. Madaling magbigkas ng dekahong slogan. Mas mahirap maghatid ng karton ng pagkain sa mamamayan. Madaling magbigkas ng mga talinghaga. Mas mahirap ang umaruga sa kapwa. If we have done so much with so little time, so little, so fast, under challenging conditions, it is because ordinary people rose to the extraordinary things. Thanks to them. Maraming salamat sa bawat isa sa inyo. To their selflessness and sacrifices, the state of our city is strong and our future secured. At ang mga bagay na yan ay hindi pinitas sa hangin, batay sa gawa. Not fake news, but based on facts, which I will recite later. But for Manileños, they don't need to be told of statistics to learn what they already know. They see in-city vertical housing being built. They hear the crews cleaning our street or paving them. They can touch the healing hands of more doctors and the new walls of modernized hospitals. They can even smell the flowers on the parks we have reclaimed from neglect. At ginawa po natin ito sa panahon, kasagsagan at gitna ng pandemya. Hindi natin ininda, lahat kayo, nakasama ko, ang panganib na nakaamba sa bawat isa sa atin. We did not lock down development. We did not place progress in quarantine. We worked through the long, dark night. Dahil tayo ay nagpunyagi sa karimlan ng gabi, kaya tayo ay ginantimpalaan ng bukang liwayway ng ating tagumpay. Kaya kung ako po ang inyong tatanungin to explain in 50 words what we have done for Manilans. In all modesty, we put vaccine in their arms, food on their table, roofs over their heads, money in their pockets, computers on the hands of children, stipend in the wallets of our students, seniors, PWDs, solo parents, new streets they can walk on, new health facility they can walk in, new parks they can work out. And above all, hope in their hearts. Narito po, and I beg your indulgence to spare time and lend me your ears and hearts. Narito ang detalye, ang kwenta ng aking kwento. Mga kababayan, darating ang panahon, huhusgahan tayo ng mamamayan. Kasaysayan at poong may kapal. Kung paano tayo lang, namahala.
Isang tanong lang nila, ano ang ginawa mo sa pandemya? Whether we stand before God, people, or history, we will be held to account on what we did during pandemic. Did you retreat and shelter in comfort? Or did you respond and struggle with people? Sa bawat araw akong naglilingkod, yan din ang bumabagabag sa aking isipan bago ko matulog, kung may tulog man. Madaling araw, pagkagising ko sa umaga, ano ang ginagawa mo para labanan ang pandemya? Ano ang ginagawa mo upang maging handa ang mga batang Maynila kung tapos na ang pandemya? Unang-una, hindi kaila na patuloy tayong ginagapi o tinatalo o pinahihirapan ng COVID-19. Samot-sari na ang evolution ng COVID-19. May Alpha, may Delta, lahat na yata ng fraternity. I hope wag na siyang dumami. Kaya mas minabuti nating patuloy na paghandaan. Bagamat nakaraang taon, 870 quarantine COVID bed capacity. Maraming salamat sa private sector na tumulong sa atin. 471 COVID bed capacity sa ating 6 na ospital. Ngayon, nangarap tayo muli sapagkat natakot tayo sa India. Natakot tayo sa nangyari sa iba pang bansa, katulad ng nagaganap ngayon sa Indonesia. Huwag naman loobin ng Diyos. Huwag sana. Ngunit ganun pa man, malayo pa man, paparating man o hindi, ang Maynila ay nagpatuloy na maganda. Nangarap, katulad ng mga nabigkas ko na sinabing kung kaya ng China, kaya ng Italia, kaya rin ng Pilipinas, lalo na ng lungsod ng Maynila. Kaya naitatag ang Manila COVID-19 Field Hospital sa Rizal Park. Maraming salamat kay Secretary Berna Romulo at MPDC Cecil Romero at ang kanilang mga kawani. Nagamit natin ang 2.8 hectares na nagtatag ng 4,402 square meter with 344 COVID bed capacity na siyang nagagamit na maliwalas ng mga pasyenteng na impeksyon ng COVID-19 sa ating lungsod, mga taga-lungsod at mga kapitbahay ng lungsod ng Maynila. Sa madaling araw, nakausap ko si Architect Balmoris, si Engineer Andres at Engineer Sadak. Ang sabi ko sa kanila, bilisan ninyo. Tinanong ko sila, kaya nyo ba ng 60 days? Hindi sila makasagot ng diretso. Pero nakikita ko sa tagal ko rito, sa lungsod, sa pamahalang lungsod, ang kapasidad ng mga kawani ng mamamayan, ang kawani ng pamahalaan, ang kakayanan nila. Kaya sabi ko sa kanila, tirahin natin ng 60 days. We have to prepare. We have to be ahead of the infection.
Our capacity should be always ahead with the numbers of infected person or who will be infected in our city. Pinangako 60 days, natapos 52 days. Maraming salamat, Engineer Andres, Architect Balmoris, Engineer Sadak, mga contractors, at ang mga manggagawang Pilipino. Ito po ay gagamitin ninuman na mga ngailangan ng ating pasilidad. Ika nga, welcome po kayo sa Maynila. May mga maagang kwento na po. Ayaw na pong umuwi ng mga pasyente. Para daw silang nasa St. Luke's. Malamig. Nagbabawas ng lamig. Komportable. May tamang pasilidad. At if I may share to you what foreigners said during the inspection, they have not seen a facility with so much redundancy and dedicated for the long haul of this problem. Yan ang tinagurian ng mga banyaga na bumisita sa COVID-19 field hospital. Nagpapasalamat ako sa kanilang appreciation because yung mga bansang yun ay mga kilalang bansa na mainam at masinop sa pangangalaga ng kanilang mamamayan. Ang ating mga pasyente, kakain, libre, may gamot. May mga gamit. Ganon din ang ating mga medical frontliners. Kaya, loobin nawa ng Diyos, manatili tayong ligtas at matatag. At wag sana mangyari yung nangyayari ngayon sa ibang dako ng mundo dito sa ating syudad. Ngunit, ang mga pasilidad na ating mga itinatag ay baliwala kung walang gamot. Itinalaga ng mga kilalang organisasyon sa buong mundo na may mga gamot na maaaring makatulong upang mapataas ang probabilidad na mailigtas at makatulong labanan ang COVID infection sa katawan ng isang tao. Napakamahal. Sobrang mahal. Kaya hindi ito kakayanin ng isang mahirap o middle class. Kung ikay mayaman naman, kahit ikay may pera, wala ka namang mabilhan. Kaya minabuti ng inyong pamahalaang lungsod, ayon sa suwestyon ng aking partner na nagkataon namang doktora din at 10 ng kanyang mga kasamahan, na itong mga produktong ito ay makatutulong labanan ang COVID-19 infection. Kaya ang inyong pamahalaang lungsod ay bumili ng mga gamot na mahirap hanapin. May pera man o wala. Kaya nagkaroon tayo ng tocilizumab, remdesivir at abigan sa ating medical facility. Ito ay ipinamahagi ng inyong pamahalaang lungsod sa mga mahihirap, middle class at mayaman. Hindi lang sa Maynila. Ulitin ko po. Nakarating na po ito sa Northern Luzon, as far as the Northern Luzon, as far as the Southern Luzon, in the Central Luzon, in the entire Luzon, umabot po ang tulong ninyong mga taxpayer, na matulungang mabuhay ang iba nating kababayan. Because this is a universal problem. It has to be approached inclusively. At the end of the day,
tayo rin ang magkikita sa finals. Sort of saying. Alam natin mga kababayan na anumang pasilidad, kung wala ring gamit, wala ring ekwipo, lalo lang malalagay sa alanganin ng ating mga kababayan. Ganon din ang ating mga medical frontliners. Kaya minabuti ng inyong pamahalaang lungsod. At maraming salamat sa Konseho ng Maynila sapagkat 5.2 billion ang inyong inappropriate for 2021 to address our health challenges nowadays. Thank you very much sa inyo. Sa COVID, mahirap huminga. Hindi naman pwedeng papaypayan na lang. Bumili tayo ng mga kagamitan, ventilators, nasal high flow, oxygen machine, mga portable X-ray machines at world-class CT scan. Lahat libreng nagagamit ninuman. Mga kababayan, yan ay patuloy na pagtupad sa ating pangako. Pangako, tinupad. Commitment, ginawa. Maraming salamat sa private sectors at DOH family. Nagkamit tayo ng mga makinang makapagbibigay ng kapanatagan sa isang nag-aalangan na mamamayan. Nakapagtatag tayo ng sarili nating gold standard of testing, RT-PCR or swab test. Maraming salamat sa mga taong may malasakit sa kanyang mamamayan sapagkat nabuo po ito'y tulong ng pamahalaang lokal, pamahalaang nasyonal at mga private sector. Kaya minabuti nating ibigay ito ng libre to make testing available and accessible to everyone, including our drive-thru testing area na hanggang ngayon ay patuloy na nagagamit ng tao ng libre. Bilang paghahanda at patuloy na paghahanda, nagtatag po tayo. Modesty aside, I think tayo lamang sa buong bansa ang nakapagtatag ng storage facility for the incoming vaccine. Kauna-unahan sa buong Pilipinas. The Manila COVID-19 Vaccine Storage Facility in Santa Ana Hospital. Tayo rin ay pumirma upang masiguro na pumanatag ang mga tagalungsod ng Maynila na ang kanilang salapi ay gagamitin upang labanan ng pandemya at mabigyan ng kasiguruhan na ang lungsod ng Maynila, pag dumating ang takdang araw, ay may bakuna. Kaya, Enero pa lang din, nakabili po tayo, nakapirma ng kontrata sa isang British company at ang brand ay AstraZeneca na 800,000 doses na AstraZeneca para sa lungsod ng Maynila. Ngunit bumagal ang panahon. Tumenga ng isang quarter ang planong bakunahan. Ano man ang naging challenges in between, hindi na tayo nagturo ng daliri. Manap pa rin tayo ng paraan. In fact, with the Vice Mayor here, and Bernardito Siang, our Secretary to the Mayor, and to some friends, allies,
in the world. Only the city of Manila was given, the only local government in the world, were given 400,000 Sinovac para sa ating mga kababayan. Maraming salamat kay Ambassador Wang. Ngunit dinugo po ang ilong ko dyan. Kasi Inglisan ang labanan. But be that as it may, we did not store it. Hindi natin pinatagal sa storage facility. Dahil hindi po tutubo na parang kabuti ang bakuna habang nasa storage facility ito. Immediately we deploy. The 200,000 of it for the first dose ay naitusok natin ng 4 na araw at kalahati lamang, and thanks to Manila Health Department, Dr. Fox Pangan, and Manila Health Department team, and MDRRMO, Director Angeles. Mabilis. Ang katotohanan po, mga konsihal. We hold the national record. 43,011 persons vaccinated in one day. As I speak to you now, we are about to deploy almost 1 million doses in the city of Manila, with 656,759 first dose and 302,278 second dose. Vaccination should be faster than infection. Vaccination is the solution. At hindi natin yan magagawa ng tayo lamang. Kaya nais kong papurihan. Maraming salamat, President Rodrigo Roa Duterte. Maraming salamat, Vice President Leni Robredo. Maraming salamat, Senado. Maraming salamat, Kongreso. Maraming salamat sa bumubuo ng IATF. Maraming salamat, Secretary Galvez and Secretary Vince Dizon. Looking forward in preparation to normalcy. Hindi lamang bakunahan. Paano patutunayan na ang isang tao ay bakunado? Paano patutunayan na kapag ito'y gagamitin niya ay tama at totoo? Alam naman natin na 5-5 ang printer. At meron ding mga ilang mga tolongges sa ating pamayanan who will take advantage of the weakness of others. That is why December 31, New Year's Eve, your city government is preparing for 2021. We went live in our registration process for vaccination. At ito ay tiningnang mabuti sa mga darating pang buwan o taon kung paano magkakaroon ng semblance of regularity or stability. That's why we created a very simple registration process. Hindi tinatanong kung ikaw ay botante o hindi. Hindi tinatanong kung ikaw'y taga Maynila lamang, sapagkat sinabi ko sa inyo, open policy ang City of Manila. Those who live in the City of Manila and those who work in the City of Manila, who comes in and out of the city, nighttime, daytime, should be accommodated and can avail of the vaccine
And that's why December 31, we've launched www.manilacovid19vaccine.ph. Simple, straightforward, safe, and efficient. At ito, bilang pagtanaw ng utang na loob sa mga OFW, immigrants, kung maalala nyo, and let me refresh your mind, that when we were starting, people, Filipinos, all over the world, donating their hard-earned money, OFWs and immigrants all over the world, sending it to the city of Manila dahil meron tayong gustong gawin na makakaayos na silang naniwala. Kaya bilang pagtanaw ng utang na loob, pati OFW na hindi taga Maynila, binakunahan natin at binigyan natin ng kapanatagan na may access sila sa bakuna sa lungsod ng Maynila. At hindi tayo tumigil sapagkat maraming uncertainty brought by this dreadful disease. So that's why we continue to learn. And in fact, modesty aside, we've launched our simulation before the actual vaccination. And thanks to MDRRMO and MHD for their patience. Dahil lagi ko sinasabi sa kanila, bago natin ilatag sa marami, kailangan alam na natin ang ating gagawin. And the best way to do it is to practice it. That's why we've launched our simulation. And we know in that simulation, nakita kagad natin ang suliranin na siya namang naging katagumpayan ng paglulunsad ng 22 regular na mass vaccination site in our city. That's why we've been achieving high vaccination rate every single day. Maraming salamat sa pagpapaalala, pagmamalasakit talaga at pag-aaruga ng isang doktora. Sapagkat sinabi rin ng ating Vice Mayor Hani Bacuna, Hani Lacuna, Yorme, yung ating mga bedridden. Kaya, I think, kayo, konseho, niyakap natin, pati ang mga nangangailangan ng bakuna na nahihirapang pumunta sa bakunahan. Kaya we continue to do house to house. We continue to go to their houses. Ang gobyerno ang pumunta sa kanila at ito ay pinangunahan ng ating minamahal na Vice Mayor Hani Lacuna. Pasilidad, ekwipo, gamot. Kung walang tao, display lang yan. Kaya minabuti ng lungsod na paigtingin kahit na pahirapan ang maghanap pa ng mga medical frontliners. We continue to reinforce our medical facility by hiring more medical frontliners and other employees that is needed in our medical centers or facilities. Kaya maraming salamat kay Director Joe Quintos at City Personal's Office sapagkat libo-libo hindi lang na-promote kundi natanggap at kasama na nating bahagi ng pamahalaang naglilingkod sa kanyang mamamayan ang mga bagong doktora, nurses, and other medical frontliners. Ang pagtugon sa pandemya, hindi lang
track, test, and treat. Not only T3, but it's 4T. Sapagkat kailangan ng tulong ng ating mamamayan. Bakit po? Because COVID kills by hunger too. It is the most dangerous comorbidity, and it is a dangerous comorbidity, is poverty. Yan ang masamang epekto pa ng pandemyang ito. Pagkagutom. COVID does not only prey on the physically unhealthy, but also on the financially weak. Kaya po ang pangapat na T ay tulong. Although we observe social distancing to stop COVID, we practice social solidarity to fight its effects. Hindi po natin binusog ng pangako ang mga Manileño kasi alam natin didigay lang sila ng sama ng loob. To cushion the socio-economic impact of COVID-19 pandemic, we launched Food Security Program. And thanks to the Manila City Council. Kung maalala ninyo, noong nagpupulong tayo, noong mga Nobyembre, noong nakaraang taon, hanggang Disyembre, sinabi ko sa inyo, may mga naitala na mga survey o pagsisiyasat sa ating lipunan. Katatayuan ng tao sa darating na 2021. Kaya, kung maalala nyo, nakisuyo ako, humanap tayo ng salapi. Pangarapin nating maitawid ng 6 na buwan ang ating mga kababayan, bawat pamilyang Manileño, almost 700,000 families. Sabi ko sa inyo, pangarapin nating walang magugutom sa Maynila. Kakain tayo. That's why I owe it to you. Thanks for listening. Thanks for joining me on that journey. Maibsan man lang namin ang tustusin ng mamamayan, lalo na sa pangunahing bilihin, tulad ng pagkain. Kaya malugod nating pinaalam sa bawat isa sa inyo dito sa konseho na nailatag natin ng payapa ang mga food boxes sa bawat pamilyang Manileño. In fact, we went beyond our city. We extended to other LGU in Luzon na pinagkaitan ng tulong ng kanilang mga nasasakupan. Pinilit nating maging makatao sapagkat ulit-ulitin ko, ang pandemyang ito walang tinuturong jurisdiksyon, walang tinuturong katatayuan sa lipunan. Lahat pwedeng tamaan. Kaya maraming salamat sa inyo. 3 bilyong mahigit na salapi ng taong bayan na ipamahagi sa bawat tahanan dito sa lungsod ng Maynila. May ospital, may gamot, may pasilidad, may doktor, may makakain. Ang susunod, may mabibili. Ibinalit natin ang salapi ng pamahalaan sa mamamayan. Natupad natin ang mga pinangarap natin para sa ating mga mamamayan. Tuloy-tuloy ang ayuda ng mga senior citizen, PWD, solo parents, grade 12 at college students. Marami sa inyo dito, nakasama ko. Nangako tayo. Kaya, nais ko ring i-share sa inyo, pinangako, tinupad.
150,000 plus senior citizen, 21,800 PWDs, 5,000 plus solo parents, 17,000 plus college students, and grade 12 students, about 5,000 plus. Lahat nagkamit ng konting ayuda regularly, monthly, ang bawat isa. Hindi lamang po COVID ang tinutugunan natin. Marami ring sakunang dumating. Buti na lang dito sa Maynila, may ibang uri ng epidemic. Not the vicious but virtuous kind. That is the epidemic of compassion. 22,563 katao sa iba't iba na nasa peligro ang sinagip ng emergency and rescue units. 3,742 pamilya na nasunugan pinagkalooban ng 10,000 piso ang bawat isa sa kanila. 8,548 na walang bahay, inaruguan natin sa ating mga shelters. Hanggang ngayon, ayaw na po nilang umalis sa mga basketball court natin. Matataba na po yung mga bata. Opo, hindi lang po sila pinapakain araw-araw. Thanks to Director Repogoso and MSWD team. Meron pa silang check-up, may sine sa tuwing linggo, may paliguan, and kumpleto na. Dati sa kalsada lang. But we will try. We will try to understand. Hanggat kaya natin, hindi tayo bibitaw. We have also tried to be sensitive to our fellow PWDs. That's why we have created access to them in government facilities, providing infrastructure to make it more, to give ease at the very least sa ating mga PWDs. Pagkain, salapi, hindi naman po pwede habang buhay na lang namamahagi ang pamahalaan. Kaya, noong nag-uusap kami ni Vice Mayor Hani Lacuna, sabi ko, we will go to another direction. As we continue, we have to provide opportunity. That's why, malugod ko pong isaad sa inyo. Maraming salamat kay Director Fernan Bermejo and to the Peso family. We continue to provide opportunity for our people in the city of Manila. When there is joblessness in the country, the city of Manila look and make jobs for the people of Manila. Through the effort of the city government office, 11,630 were given an opportunity to make a living, a decent one. At mga partnership natin sa national government at mga private sector. Maraming salamat again, Director Bermejo. In fact, nung mga panahon, and let me refresh your memories, nung mga panahon na pahirapan ng mask, nangopya po ako. Opo, madalas po akong mangopya. Pero sa eskwelahan, bawal po mangopya, ha? Huwag kayong mangungopya, mga bata. Pag-aral kayo maigi. Nangungopya ang inyong pamahalaang lungsod ng mga bagay na maaaring epektibo sa ibang bayan. Katulad na nangyari sa Czechoslovakia when they produce among themselves their own mask. So we adapted to the idea. We make our own mask to make it available to the general public, at the same time provided livelihood in their respective homes or work from home na mga kababayan natin. And mind you, the general allotment, general appropriation of that money, hindi natin pera. Alam nyo kaninong pera? Taong bayan. Filipino OFW, immigrants, mga Pilipino dito,
simula Mindanao, Visayas, Northern Luzon, Central Luzon, Southern Luzon, everyone else, sending their hard-earned money in the middle of the pandemic. Kasi natutuwa sila na magpo-provide tayo ng PPE sa ating mamamayan at ng hanap buhay. Nagtulong-tulong ang mga Pilipino. Totoo nga, Maynila, dalhin mo ang bandila. Ang pandemic, hindi lang kalusugan ang dinidisgrasya, pati ang hanap buhay. Malubhang side effect ng pandemic o pandemya sa negosyo. Ramdam natin ang kalbaryo ng mga namumuhunan. But Manila is still open for business. As you can see in your screen, we were very worried. I am very worried that businesses will close. And it did. Some closed. Some retired. Or some said, time out muna. But through the effort of your city government, with our team, headed by Director Levi Pacundo of Business Permit, and Charlie Dungo of DTCAM, utilizing our existing resources and capability and adapting to technology, naramdaman ng mga negosyante yung ease of doing business in the city of Manila. Opo. Bagamat maraming nagsara, mas maraming nagbukas ng negosyo sa lungsod ng Maynila. Kaya maraming salamat sa mga negosyante na patuloy na nagtitiwala sa lungsod. Bagamat mahirap magtiwala sa negosyo ngayon because of uncertainty and so many uncertainties. But thank you for your trust to your city government. Again, welcome po kayo sa Maynila. Magnegosyo kayo dito. No harm will come to you. And help us provide jobs and opportunity for our people. And in return, pipilitin namin maging mainam, masinop at epesyente kayong kalingain sa lungsod ng Maynila. Hindi lang negosyo, pamumuhunan din sa iba't ibang infrastruktura. Ang normal, gobyerno ang nag-i-stimulate through infrastructure projects so that we can stimulate the economy. But also, I would like to share to each and every one of you here, mga batang Maynila at konseho ng Maynila. Akala ko talaga wala nang pag-asa. Kung maalala ninyo, nag-ikot ako ng 3 buwan noong 2019 pagkaupo ko sa iba't ibang organisasyon ng negosyo sa buong Pilipinas. Ibinibenta ko yung parating na bagong Maynila. At maraming salamat naman. Naniwala sila. Ano po ang naging epekto? Bagamat may pandemya, makikita po ninyo, mga kababayan, ang pamumuhunan ng malalaki at maliliit na tao na i-develop ang kanilang pag-aari. At naniwala sila na ang Maynila ay magiging receptive. Naniwala sila nung humingi ako ng tawad sa kanila sa mga nakarang panahon ng kapabayaan at paghihirap at paghihigpit na walang kapararakan upang paiyakin lang ang mga negosyante. That's why
we liberate our policy. We put ease to requirements and making it easy for them to develop their properties, because development creates jobs, development creates taxes, and this is going to be our windfall in the next coming years. So that later on, you here in the city council will not just raise taxes every now and then. We should create new source of taxes by inviting development in our city, mga konsehal ng Maynila. And this approach, modesty aside, numbers don't lie. Tingnan po ninyo ang ating naging growth. Noong ala pa ho tayo sa pamalan, taon-taon, halos 46 billion, 40 billion, 30 billion lang ang pumapasok. Matapos kung umikot sa lahat ng asosasyon ng negosyante, ito po ang naging epekto. 103 billion 671 million 741,868,000.51, 121% growth in the first year. Akala ko'y nakatsamba tayo. Akala ko'y bating panimula lamang. Mano pa? Nakatatakot na isipin. Papalipad pa lang. Maglalayag pa lang yung barko natin. Tinamaan na tayo ng pandemya. Ngunit hindi. Nanatiling nagtiwala ang mga negosyante sa lungsod ng Maynila, bagamat hirap ang pera, walang kasiguruhan sa pandemya kung saan tayo pupunta. Ngunit ang mga negosyante sa buong Pilipinas, sa buong Metro Manila at sa Maynila ay patuloy na namuhunan. Umakyat pa tayo ng 43% on top of 121%. 148 billion 208 1,096,288.54. Mga naitalang pagawaing bayan na pag-aari ng pribadong mamamayan. Hirap ang tao. Paano tutop din ng mamamayan ang kanyang obligasyon sa pagbabayad ng buwis? Opo, yung inyong kaba ay kaba ko din. Ngunit, mga konsehal, members of the City Council, sa kasaysayan ng lungsod ng Maynila, and I hope you can check it later on, in our city treasury, the effort made by our city treasurer, Just Taligon, and members of the city treasurer, and real property tax headed by Marlon Lacson, Attorney Marlon Lacson. Kahit ako nagulat. Opo, akalain nyo ba, Hunyo pa lang ng 2021, nakamit na natin ang 71.34% ng ating target. Sa tagal ko na paglilingkod sa lungsod ng Maynila, 23 years of my life was dedicated to public service. I am now 46. Parang ayaw maniwala ni Kunsel Jong. Hindi naman kita masisisi. Alam ko, tingin mo, ako'y 19 pa lang. Naintindihan mo na yon. For half of my life was dedicated to public service. I have never seen such efficiency made by the city through the leadership of City Treasurer
Just Taligon. Usually, Kusiel Dionisio, ito na yung mga antigo. Yan. Sa tagal natin, andyan si dating Kusiel Benny Abante, na ngayon ay congressman. Si Kusiel Edward Maceda, matagal na rin yan, na ngayon ay congressman na rin. Yan, yung mga matatagal. Marami rito matatagal. Lou Biloso, we have never seen this. We usually achieve this first week of December. But now, it's only June. Kaya, sa mga taxpayer, maraming salamat sa inyo. Maraming salamat sa inyo sa pagtitiwala ninyo sa lungsod ng Maynila. Mabasa sana kayo ng ulan. But then again, despite the challenging times, economic challenges of every citizen, every family, the people of Manila continue to do its obligation to our city, to our government. Proud na proud ako sa inyo, mga batang Maynila. And as you can see in your screen, the growth of our collection, ito'y epekto lamang ng masusing pamamahala, paggamit o pagtustos ng ating pananalapi o pagkolekta. As you can see, from 11 billion in 2018, 12 billion in 2020, and now 19 billion, mga kababayan. Sabi nila, fiscal miracle. Buong kababaang loob po ang sagot ko. Walang himala. Pwede pala. Kaya pala. If people are shown how taxes they have paid are spent, they will pay. They will pay it on time. And thanks again to our taxpayers. And the best way to promote tax obedience is to practice good governance. If businesses see an investment environment that is fair, they will bring their capital here. And we have demonstrated that to them, that profit with honor can be earned in Manila. Mga kababayan, ang Maynila walang produktong nagagawa. Agrikultura man o mga materyales para sa planta. Ngunit ang Maynila ay sentro ng komersyo at distribution. Bagamat may pandemya, may panganib sa ating mga taga-Maynila, ang mga taong dumadako sa lungsod ng Maynila, yon ay inatang natin. Hindi natin kinipit balikan. Hinarap natin ng buong tapang. Kaya tuloy ang naging komersyo sa lungsod ng Maynila. Hindi natin sinara ang pier. In fact, pinaglaban natin yung unhampered movement ng cargo trucks sa port area. Binuksan po natin round the clock ang Divisoria para pumasok ang mga gulay, karne, at mga prutas at isda na galing sa Northern Luzon, Central Luzon, Southern Luzon, and Visayas, and some portion of Mindanao. Opo, tinanggap natin sila dito. Bagamat walang kasiguruhan kung may COVID-19 sila. Kaya, tuloy na naramdaman ang daluyong ng mga pangunahing pagkain sa lungsod ng Maynila at sa kapitbahay natin sa Metro Manila. Tuloy-tuloy ang supply. Hindi napatid. Although we've suffered
Yes, we've seen infection in the area. In fact, Councilor Terence Alibarbar will agree to this. One of our market was shut down because of high infection. But then again, we must continue to live. We must learn to live with COVID-19. Kaya tuloy-tuloy. Na siya namang may magandang epekto sa presyo ng pangunahing bilihin. We've suffered, okay, but we survive. But we sustain the stability of products that are very important to every family in the city of Manila and Metro Manila. Bilang kasiguruhang maibibigay sa mga batang Maynila, inakap din natin sila. Binigyan natin sila ng testing, libre. Binigyan natin sila ng vaccine sa gabi. Dahil ayaw kong mabigyan o mapagkaitan ng pagkakataong kumita ang isang kargador, pahinante, driver ng truck, tindera ng isda, tindera ng gulay at karne, na mawalan siya ng kita sa araw na yon dahil lamang sa bakuna. Ang bakuna ang dumating sa hanap buhay nila doon sa Divisoria. Bilang kapitolyo ng bansa, tayo rin ay tinaguri ang isang premier tourist destination. Makulay ang ating kasaysayan, kaya't ito ay sa ating kapakinabangan. We are the melting pot of different cultures and it speaks of our adaptability to any given situation. We took advantage of the slumber in the metropolis during the pandemic as we intensify our beautification projects, enhance our public places, converted idle land to potential tourist attraction, and most especially, we now have our own Manila Tourism Cultural Development Plan, and thanks to Director Charlie Dungo and the team. This will enable us to utilize our available resources to our advantage and for the city to truly be a destination worthy to be visited. We will capitalize on our 450 years of rich history and culture and use it to catch the interest of locals and foreigners, tourists, foreign tourists alike. Andyan ang Cartilla, Jones Bridge, Mehan Garden, Hidden Garden, Loton Underpass, Lotoneria, Anda Circle, Metropolitan Theater thanks to national government, Ayala Bridge thanks to national government, Plaza Moriones na ngayon hindi na kailangan pumunta ng mga taga-Tondo sa BGC para makamit ang aura ng mga matatayog na syudad. Ito, wala silang tosgas, sangkembot lang nila para na silang nasa Ayala. Hindi lang sagip buhay. Hindi lang hanap buhay. Pinagtuunan din natin ng pansin sa panahon ng pandemya. Pabahay na hindi panandaliang lipat bahay. Na ang tao'y parang basura na lamang itinatambak. Tinatapon kung saan-saan sa bundok ng tralala na wala namang eskwelahan, kuryente at tubig. Wala ring mga pagkakataon. Ngunit, maraming salamat at na-inspire po ko sumalangit nawa ang kaluluwa ni Prime Minister Lee Kuan Yew. If Singapore did it, Manila can do it.
Kaya hindi lang bahay ng kalapati ang itinatag natin. Ang mga pinatayo nating bahay ay magbabalik ng dignidad sa bawat pamilyang Manileño, mahirap at middle class. There will be an opportunity for them. Salamat sa Diyos sa maikling panahon na ipamahagi natin ang Basek community. At magkakaroon pa ng phase 2 ang Baseco community. At hindi pa ho ito alam, kagabi pa lamang, nag-uusap kami ni Architect Balmoris at Engineer Andres. At maraming salamat kay Dr. Martin for giving me the idea. We are going to build a community hospital in Baseco. Paaralan, bahay, palaruan, pagamutan. Isang kumpletong sirkulo na kung saan the minimum basic needs are being provided by the city government to those who have less in life. And I would like to update you to our Condominium 1, Condominium 2, and Binondominium 1. As I have mentioned to Majority Floor Leader Joel Chua, sinabi ko doon sa mga taga-Balderrama nung araw, and I think all the 3rd District Councilor was there that night, and I made a commitment. Sabi ko sa mga taga-Balderrama, marami nang nagdaan dito, 30 years na kayong squatter. Hanggang ngayon, squatter pa rin kayo. Sabi ko, isanla nyo laway ko. Bigyan nyo ko ng pagkakataon na maging alkalde. Bibigyan ko kayo ng matinong bahay na bato, umulat, bumagyo, may masisilungan kayo. And that is our commitment. Pinangako, tinupad. Nagaganap po ngayon para sa mga taga Balderrama, mga taga Binondo area. May awa ang Diyos. Mawawala na pagdating ng panahon. For 50 years, Singapore achieved it. Walang squatter sa Singapore. Kung nagawa ng Singapore, mawawala na rin ang squatter sa lungsod ng Maynila pagdating ng panahon. Mahirap maging squatter sa sarili niyang bayan. Alam ko po yun. Kaya hindi tayo titigil. Ang katotohanan, mga kababayan, in a matter of few days, you will start seeing where are we going while we continue to fight against the pandemic and try to survive across social problems. We will continue to pursue, to give back dignity to every family in the city of Manila. Maraming salamat kay Architect Dennis Lacuna na hindi tumigil ng kakadrawing, ng drawing. Kung nagawa natin ang Condominium 1 at 15-story, Condominium 2 at 15-story, Binondominium 1 at 15-story, we will build 20-story for San Sebastian residents, 20-story San Lazaro residents, and 20-story Pedro Hill residents. We will build 1,000 more houses, unit in the city of Manila.
May awa ang Diyos. Kapit lang. Kaya natin to. Kaya natin to. Makakaraos din tayo. Tulad ng ibang kalamidad, hinambalos ng COVID ang mga batang Maynila at ang mag-aaral nito. Napilitan silang mag-aral sa isang di pang sukat ng kanilang bahay. Ang cellphone naging classroom. Si teacher lumiit, singlaki ng selyo. COVID worsened the digital deficit. And the divide is no longer between the haves and the have-nots, but the knows and the don't knows. Hindi po natin pinayagan ang mga batang Maynila na mapabilang sa lost generation. The COVID class of 2020 and 2021 and 2022. Halos 1/3 of a million loaded SIM cards ang ating ipinamahagi. Sinabayan ng pamimigay ng 137,217 tablets sa mga batang Maynila, 11,000 laptops para sa kanilang mga guro. Manila remains the education capital of the Philippines, as we believe in education for all. Manila schools are open to children wherever they live. This is because admission should not be based on learners' postal zip code. For as long as student has the zeal to learn, they can in Manila. Tumaas ang ating enrollment capacity because of our policy to adapt to technology and make technology available to every student. Access at no cost to them. 3.5% sa college, sa UDM, senior high, 27%. The student population of a premier school owned and the North Star of public education system owned and run by local government across the country. Bago nyo narinig yung mga pamantasan lungsod ng iba't ibang bayan dito sa atin. Dito nagsimula yan. Dito nabuo ang konseptong yan. Maraming salamat, Mayor Arsenio Lacson. Maraming salamat, Mayor Antonio Gatpuno Villegas. Hanggang ngayon, pinakikinabangan natin at patuloy na pinakikinabangan ng bawat batang Maynila ang pamantasang lungsod ng Maynila. We took our adversity in our advantage. While there is no space in our school here in Intramuros, in the pamantasang lungsod ng Maynila, through the leadership of President Leco and members of the Board of Regents, and the staff and the faculty, 18,000 students na po ang pamantasang lungsod ng Maynila. Doble na halos ang ating niyakap sa gitna ng pandemya sapagkat gusto natin maging available ang pag-aaral kahit na mahirap ang sitwasyon. Makakaraos tayo mga batang Maynila. Maraming salamat, Doktora Magdalena Lim, and to the DCS family. Lumago dahil inaasahan nating lumago ang populasyon ng ating public education system, hindi dahil biglang maraming pinanganak sa isang taon lamang, kundi nakita natin ang epekto ng pandemya sa buhay ng bawat pamilya na nagpapaaral ng kanilang anak sa private school. And because of that, your city welcomed them. Kinalinga ng DCS. As you can see in your screen, we continue to grow.
Mga kababayan, halos 17,000 students from private school ang niyakap ng lungsod ng Maynila sa loob ng pandemya. Again, welcome po kayo sa Maynila. Mga kababayan, ako si Francisco Dumagoso, produkto ng Tulungan Center para sa akin daycare center. Produkto ng Rosauro Almario Elementary School. Produkto ng Tondo High School. Mga pampublikong paralan na aking pinag-aralan. Maswerte ang mga anak ko, hindi nila dinanas ang mga maaring kakulangan na pasilidad ng isang public education system. Sila'y nakapag-aral sa mga matatanyag, maayos, maraming opportunity sa loob ng classroom at eskwelahan. Ngunit, gusto kong iparamdam sa mga anak ninyo ang bagong magiging approach ng public education system. We will make you feel that your sons and daughters are going to private school. Opo, yun ang mataas naman na nating papangarapin. We will always do the best because you deserve the best as a citizen of this city. Marapat lamang, marapat lamang, marapat lamang. Kaya ipararamdam natin sa mga darating na taon, sa mga susunod na mag-aaral, ang makabagong 10-story, fully air-conditioned with facility Rosauro Almario Elementary School, Dr. Albert Elementary School, Manila Science High School. Kung dati, pawis na pawis sa mag-aaral. Ngayon, sabi nga ni Willie Rebillame, bigyan ng jacket yan. And we will start it soon. When we say soon, it's soon. Because, again, let me repeat, we will take our adversity in our advantage. While we are not utilizing it today, we will prepare our city for the next 10 years to 15 years of population growth because there will be demand of space in our school, and it's high time and timely that these facilities are not being utilized now. So we will invest and invest and invest again to our future, which is our children, to have a better upscale public school building. Ngunit hindi lahat ng sakit ay dala ng virus. May dumi na nakakalat, masakit sa mata, masangsang sa ilong, dulot ay sakit sa katawan. Nadatnan natin ang mga parking puno ng libag. May etyas pa. Mga kalsadang kinalyo na sa kapal ng dumi. Mga gusali na tila tinubuan ng kurikong ang mga pader dahil lapnos na ang mga pintura. Mga underpass na tila imbornal sa dilim matamoy. Unang araw pa lang, hinilod na natin ang mga libag. At di natin tinantanan. Walis dito, bomba ng tubig doon. Ang paglilinis ay hindi ginawang gimmick, pero ginawang ugali. Maraming salamat sa market administrator and the market officers for the past 2 years, every single day.
they continue to maintain good environment in our public market. Rinse in, rinse out, every day. That's how to keep the dirt away. Yan ang ginawa natin sa rekto na hanggang ngayon, walang makapaniwala na kaya palang tanggalin ang 15,000 obstruction from Abad Santos Recto to Asuncion Recto in a matter of 2 days or 48 hours na problema natin for 30 years. And until today, we continue to have accessible Juan Luna, Recto, Soler, Blumentritt, Carriedo, Pedro Hill. Those areas are non-negotiable for any obstruction. Roads, alleys, and boulevard must be given to the general public, especially if there is an access to public transport, dahil mahihirap din ang gumagamit ng jeep, sidecar, pedicab at motor. Ang kalsada ay para sa lahat. Sa Maynila, ang mahirap pagsusumikapang tulungan. Pero ang masama at namemerwisyo sa kapwa ay tinutugis. Zero tolerance against crime ang prinsipyong gumabay sa atin. Hindi pwedeng ang firearm ready kind of justice dito. Iaresto, ihabla, ikulong, huwag yung ilibing agad. Sapagkat ginawa mo ang huli, sabit ka na sa batas, sabit ka pa sa mata ng Diyos. Rule of law, as a matter of policy, must be observed in the city of Manila. We must be certain about our rules, and the rules should be applicable to everyone. Sa mga inahabol at humahabol, ginagalang ang mata ng batas para sa lahat. And I would like to congratulate through the leadership of General Leo Francisco to the men and women uniformed personnel of the Manila Police District. 173 mga tumakbo, nagtago. Most wanted person apprehended last year. And other wanted person, 216 of them. Then the following year, come 2021, habang busy tayo na harapin, tulungan ang ating mga kababayan, pinapapanatili natin ang kapanatagan sa lungsod ng Maynila sapagkat hindi natin pinapabayaan ang mga tolongges na gasay ng kahinaan ng sitwasyon and to take the opportunity. Kaya hinabol natin sila. Kapag ginawa nyo ang krimen sa Maynila, magtago na kayo sa lelang nyong panot. Hahabulin kayo ng Manila Police District. As you can see, almost 1,800 criminals na nagtago, nakalawit ng Manila Police District. Makikita rin ninyo, the war on drugs continue to be active in the city of Manila. But rule of law are being observed. And I'm proud of Manila Police District dahil hindi makati ang daliri nila sa gatilyo. Buhay na nakakalawit itong mga tolongges na ito. Maraming salamat sa ating mga partners sa national government, sa PDEA Manila and PDEA National. Recently, on top of our data that crimes continue to decline in the city of Manila, we continue to address that illegal substance without any shenanigans. Straightforward, tanggalin ang droga sa kalsada. Huwag itong maging available sa tao. Pahirapan sila o kaya puksain ang mga drug lord, drug pusher. Recently, I'm very proud to say
through the effort of PIDEA Manila, PIDEA Nacional, and General Francisco, we have apprehended 46 kilo in one day of shabu in Manila. Nawala ito sa palad at posibleng palad ng bawat batang Maynila at maaari pang itong kumalat sa buong Metro Manila o sa bansa. Basta ang mahalaga, ang droga pag nahuli, hindi nawawala. Ang droga pag nakita ng lespo, kinukuha pati yung may hawak ng droga. Iaresto, ihabla, ikulong. Rule of law must be observed at all time. Mga kababayan, habang sa labas ng building na ito, hinaharap natin ang ating mga suliranin, buong tapang kasama kayo. Sabi nga, hindi naman po pwede na sa loob ng bahay mo, ay nagpapabaya ka rin. Charity begins at home. Halos walang linggo na ating nilalagdaan ang promotion ng mga empleyado. There is growth in the city government of Manila. In fact, modesty aside, mga kusihal, pare-pareho naman tayo, matatagal na rin dito. Sa mga na-promote ko, sa mga na-appoint na permanent, masasabi ko, hindi ko pa yata kayo nakita. Opo, sapagkat gusto ko, promotions and appointment must be based on merits, not by their political affiliation. In fact, sa libo-libo na na-appoint at na-promote, malamang doon yung iba, hindi pa ako binoto. Pero yun, binaliwalan natin. Dahil ang paghihiganti sa politika ay walang buting idudulot. Totoong hindi tayo nagkakasundo pagdating ng halalan. Ngunit kapag nagdesisyon na ang taong bayan, dapat tayo'y nagkakaisa. Kaya dapat mawala ang demoralization sa gobyerno. Dapat kapag naging mabuti ka at buong buhay mo, inaalay mo na sa paglilingkod sa bayan, dapat ikaw din magkaroon ng growth, ng career growth, ng professional growth. And this was made available to any John Does and Mary, Tom, Dick, and Harry na nandito sa pamahalang lungsod ng Maynila. Sa mga empleyado, kayo mag-alala, ang Christmas bonus nyo nakatabi na. Lumakas ang palakpakan, ha? Opo, because hindi tayo pwedeng magtangus-tangusan ng ilong sa labas ng bahay natin. Kung sa loob mismo ng bahay natin, hindi natin kayang kalingain. What is our moral ascendancy to show to others? Kaya, tama, charity begins at home. Ewan ko kung na-meet nyo na si Charity. Dalaga na. Mga kababayan, I hope hindi pa kayo pagod. Ang katotohanan po nito ay pilim-pili na lang itong aking binibigkas o report card ko sa inyo. But I would like to share to you also, mga konsehal, lahat ng ito, hindi lang napansin ng mga taga-Maynila. Yung ating pagpupunyagi, pagkakaisa, we may have some different ideas or including party, political party or partisan politics, but
because of unity. At dahil naniwala kayo sa akin, kinilala po ang lungsod ng Maynila sa kanyang mga gawain, hindi lang ng taga Maynila, kundi ng mga ahensya ng national government at pati mga organisasyon. At pati na rin nabalik na unti-unti nang bumalik sa mapa ng mundo ang Pearl of the Orient, the Paris of the East. Hanggang sa ibang mundo, kinikilala na muli ang lungsod ng Maynila. As you can see, last year, and let me refresh your mind. Katakot-takot. Alam niyo po, ang tawag namin sa showbiz nito, Hakot Award. Yun po ang tawag dito. Pero masaya ako sapagkat dahil sa inyo, dahil sa taong bayan ng lungsod ng Maynila, sa pakikiisa ng lahat, Manila, last year, through DTI, most competitive in resiliency, 3rd place. Most competitive in economic dynamism, 3rd place. Most competitive in government efficiency award for highly urbanized city, 1st place. Most competitive in infrastructure award for highly urbanized city, 1st place. At ang pinaka-importanting award, overall competitiveness award for highly urbanized city in the entire country, 1st place po ang Maynila. Maraming salamat sa DILG, kay Atty. Rolin at mga DILG Manila and DILG. Kinilala ang Maynila na most improved city in the country last year. Sa ating paglilinis. At maraming salamat Atty. Rolin and DILG family in Manila and DILG family for the first time in the history of the existence of giving recognition by DILG after its 10 years, for the first time, nakamit po ng City of Manila ang good financial housekeeping recognition from DILG. Sa National ICT Confederate of the Philippines, sa DICT, na bagong ahensya ng gobyerno, binigyan ng pagkilala, 2nd place, Digital Governance Award 2020, Best in Customer Empowerment G2C, City of Manila, 2nd place. Best in Government in Internal Process, G2I, City of Manila, 2nd place. COVID Response Service Award from Department of Health. Maraming salamat. Successful ang tuberculosis program ng City of Manila na kinilala ng Department of Health. Ngayon, mga kababayan, recently, masaya na ako dito. Sabi ko nga, anything above 0 is positive. But we started with negative. Dahil
gusto ko po at buong kababaang loob na i-share sa inyo, mga konsehal ng Maynila, Vice Mayor Hani Lacuna, mga department head, kawani ng pamahalaang lungsod, mga congressman, at mga mamamayan ng lungsod ng Maynila. Ang Manila ay napabilang out of 631 cities in the world. Napabilang ang Maynila sa top 50 city or champion city sa 2021 Global Mayor's Challenge. Dahil sa tulong nyo. Mga kababayan sa lungsod, while it is true that COVID is down, while it is true that COVID is being managed, the infection is being managed, while it is true that we are continue to prepare ourselves for any uncertainty, eventuality in the next few weeks. Loobin nawa ng Diyos, huwag nga sana tayo subukin. Ngunit, gusto kong ipaalala sa inyo, huwag tayong titigil because COVID is not yet defeated. COVID-19 virus, the Alpha and the Delta variants, hanggang ngayon, hinahamon tayo. But, the end of the day, no matter what, gamitin natin ang ating tapang sa tamang paraan. Hinihikayat ko kayo na lakasan ninyo ang inyong loob. Sama-sama tayo. Labanan tong impeksyon na sumira ng buhay, ng pamilya, ng kabuhayan. At gusto pang sirain ang ating kinabukasan. Ngunit, naniniwala ako, as I have reported to you, with the help of the Manila City Council, through the leadership of Vice Mayor Hani Lacuna, ito po ang ginawa natin. Yung mga araw, gabi, kahit sa Zoom, nagsisession kayo, ito po yung lahat ng hiningi ko sa inyo. Hindi pinakinibangan ni Isko sa personal na bagay. Pinakinabangan ng bawat batang Maynila. Kaya, samahan ninyo ako. Samahan ninyo ako. Hindi ko to kayang mag-isa. Mahirap po ito. Sana nga, yung panahon na nakakatulog kayo, mahiram ko man lang yung tulog ninyo. Pandagdag sa tulog ko. But then again, we cannot stop. In fact, hindi natin kailangan magpreno. Dapat tuloy-tuloy ang paglalayag. Our journey. Because there is still threat outside of this building. Kaya, mga konsehal, mga halal ng bayan, umaasa sa atin ang mamamayan. Hindi sila makatatakbo sa kanilang mga mahal sa buhay. Dahil yung kanilang mahal sa buhay, nangangailangan din. Ang inaasahan ng tao ngayon ay pamahalaan. Tayo ang kanilang sandigan. Tayo ang kanilang masasandalan. Dapat tayo ang maging kaagapay ng bawat pamilyang Manileño. Kaya sa inyo, nakikisuyo ako
nakikisuyo ako. Huwag tayong magre-relax. Yang mga award na yan, sa istante lang yan. Ang mahalaga, yung kilos ng bawat isa. Yung pakikiisa ng bawat isa. Pagtutulungan. Huwag natin tutularan ng iba. Habang sila abala, palakihin ang mga karera nila sa buhay, ang mga politika nila sa buhay. Manatili tayo doon sa direksyon natin. Direksyon kung saan nagkakaisa tayo. Magkakaiba tayo ng partido. Magkakaiba tayo ng layunin. Magkakaiba tayo ng idea. Ngunit may iisa tayong obligasyon. Obligasyon na inaasahan ng tao. Ngayon natin patunayan na tayo, bawat isa, ay public servant. We are the servant of the people. The people are asking for it. In fact, it's the other way around. I am encouraging those who are watching, those who are listening, to demand from your government. Don't just, kayong para bang okay na lang. Pwede na. Hindi. Dapat mag-demand ang tao. Through that, then tayo naman, dapat tayo ay manatili na maging mainam, masinop, at epesyente silang paglingkuran. Hindi pa ho tayo nagtatagumpay. Paalala ko lang. Maaari may pagkilala. Maaari nakapagbibigay ng ngiti sa iba. Maaari itinatangos natin ng ilong paminsan-minsan. Ngunit nasa gitna pa rin tayo ng pandemya. At ako'y naniniwala, hindi ito matatapos next week. Hindi ito matatapos next month. And I do believe hindi ito matatapos next year. Ito ay magiging bahagi na ng ating buhay. At let me remind you of the few paragraphs that I have mentioned in this report, in the early part of it. Tanungin ninyo ang inyong sarili. Ano ang ginawa ko nung pandemya? Ako ba ay naging bahagi ng solusyon? O patuloy ko lang pinapalaganap ang karera ko sa buhay? Yan ang tanungin ninyo. Kaya kayo, nakikisuyo ko sa inyo, hanggat maaari, huwag natin lilisanin ang ating syudad. Huwag kayong pupunta kung saan habang may impeksyon sa ating syudad. Manatili tayong nakapokus. Because, again, I cannot do this alone. I need you. I need you, Vice Mayor. I need you, the people of Manila. We must come together, hand in hand. May awa ang Diyos. May awa ang Diyos. Mananalo tayo. Mananalo tayo. Mananalo tayo. Mapagtatagumpayan natin to. Kaya natin to. Kaya nyo yan. Makakaraos din tayo. Sumuli sa bawat isa sa inyo. Maraming salamat sa mga tulong ninyo sa akin upang mapaglingkuran ang ating mga kababayan. Maraming salamat sa mga batang Maynila, kahit sa murang edad, bagamat hindi na ako bago sa pamamahala. For 2 decades, binigyan ninyo ako ng pagkakataon na pamahalaan kayo
sa gitna ng pandemyang ito na hindi naman natin inaasahan. Kaya sa inyo, please, please, help me. Help me to survive our people, to help. Kailangan ko kayo. Kailangan ko kayo. Tandaan po ninyo, iisang bangka tayo. Magandang tanghali, pagpalain nawa kayo ng pong may kapal. Manila, God first. There being no other items in our agenda, session adjourned.